tignan nyo. Punong-puno dito ngayon sa church. Hello po! Pupunta ka ngayon sa YP department. Wow, may YP department. Doon kasi sila yung medyo sila yung mga ka-close ko halos. Dahil yung mga SY, hindi ganun, hiwa-hiwalay yung SY ngayon. So, doon ako kasama ngayon sa YP department. Para di ba kita-kita nyo, sobrang punong-puno na dito. Halos pwede na, nasa green bleachers na yung iba. Pumuyok na ako. Iba nasa green bleachers na, so napakaraming tao ngayon. Hindi ko ina-expect na mas marami to. So, biyaya ng Panginoon na dumadami at mas lalong nag-i-eager dumalo yung mga kapatid. Asa na yung mga kasama ko? May pagod na ako, nakaka-diet to. Hi ate! Hi! Kita ba kayo? Ayan. Yes. Ay, mataba hindi kita. Bakit? Ha? Ayan. Cellphone. Ang dami nila! Ang saya foggy. Nasa Baguio tayo, char. Fresh pa ba? Yan. Ha? Pawis na pawis na. Ate Casey! Sobrang dami. May mga vacants. Yan na, magsisimula na! Resounding glory to God! Glory to God! This day our hearts are filled with utmost thanksgiving to our God, for today marks another historic event in our lives. Throughout the years, we have seen the evident growth of the mission entrusted to the apostle in the end times. And today, with overflowing joy and gratitude, welcome to this year's International Missionary Day. This remarkable celebration, brethren all over the country and around the world, let us all shout, Glory to God! Glory to God! And now, let us all rise as we welcome the entry of callers, representing the countries that have received the gospel through the missionary work of God's sentiment. Glory to God! Glory to God! The name of the Lord. Praise the Lord! This is the time that we must raise our voices together in a joyful noise of praise. Can we give God today and honor God today with uninterrupted shout of our praises unto Him? Amen! Praise the Lord! Praise the name of the Lord! Amen! Ito sa Panginoon, sa pagbubukas ng taong ito, wala nang hihigit na dakilang kapalaran ang maging kabahagi ng isang makalangit na pagtitipan. And this afternoon, what makes this gathering even more greater, that God has allowed us to participate in this great gathering of commemoration and celebration of our election and calling. The heartbeat of the mission. There is a mission because God loves us. Amen! Palagay ko isang malakas na praise the Lord yun. Praise the Lord! God loves us. Amen! Praise the Lord! And because of that, Bakit mga handog ay gawain ng mga anak ng Diyos, ng mga tao ng Diyos na nagpapatuloy, hindi lamang sa lumang tipan, kundi hanggang sa bagong tipan. When fears are stilled and striving Lord of all creation, every did you know that your name be born? The Lord is with you. Blessed are you
for you have found favor with God. And behold, you will conceive in your womb and bring forth a son, and shall call his name Jesus. He will be great, and will be called the Son of the Highest. And the Lord God will give him the throne of his father David, and he will reign over the house of Jacob forever, and of his kingdom there will be no end. How can this be, since I do not know a man? The Holy Spirit will come upon you, and the power of the Highest will overshadow you. Therefore also, that Holy One who is to be born will be called the Son of God. Now indeed, Elizabeth, your relative, has also conceived a son in her old age. And this is now the 6th month for her who was called barren. For with God, nothing will be impossible. Behold, the maidservant of the Lord. Let it be to me according to your word. And the angel departed from her. And your fruits will remain. Purihin ang Panginoon. We are a missionary because that is a divine appointment. Basahin pa natin ang pagkikanan ni Son of God anymore. Tanda natin yan. Pag wala ka ng kagalakan, ikaw ay lugmok. Sa iyo ang lahat ng gawain sa Diyos ay walang kabuluhan. Hindi kumikiliti sa iyo. Dahil kung kayo may tunay na missionary, yung kagalakan, ano yun? Ang Espiritu ng Diyos nagpapatuto kasama ng dating Espiritu. 8:16 mga kapatid ng Romans. Yung kagalakan ng mga misyonero nagpapatuto sa kanilang kaluluwa na sila'y mga anak ng Diyos at tagapagmana ng Diyos. Ngunit ang isang misyonero ay hindi lamang gayon, kundi yung mga na-convert niya ay nagbibigay sa kanya ng kagalakan. Kay Pablo, ang kanyang mga nadala sa Panginoon ay tinatawag niya the crown of his joy. Mga kapatid, pag wala na tayong kagalakan na magpatuto, patay na ang ating pananampalataya. Wala nang patuto ang Holy Spirit. Bakit? Siya ba'y sira ang ulo? Na kanyang sasabihin na ang kaluluwa ay isang karangalan, butong ng kagalakan. Mga kapatid, sa gabi nito, saan ang ating kagalakan? Ang pagtatawad. Eh di ang sabi ko, itong sasabihin, sa Diyos ito aking pagagalitan. Sa Diyos. Ayan kung maaari. Mawasan mo ba hanggang kaya mo? Siya na pinapatawad natin sa kanya. Mawasan mo hanggang kaya mo. Alam mo, sa halip na 3.8 ang ating ibinaya doon. Purihin ang Panginoon. Praise the Lord. Kagabi, mayroong bata na ayaw tumigil ng iyak. Sa'yo. Amen. At yung kalipunan yan, ikaw ay ipagtatanggol, hindi ka lang parusahan. Yung kalipunan yan, itatanggi mo. Mga kapatid, walang katulad na pagpupulis sa iyo ang kanilang gagawin. Ang tanong, si Kristo kaya ay bumalik sa lupa. Ang sagot doon, kung nung siya'y papatayin, aalimurahin at lahat na ay umayak na pumunta sa lupa. Ngayon pag sa ito walang tingin sa lupa, ang Iglesia babalik. Si Kristo ay babalik.
ng higit kaysa ating inaasahan. God is not in Frennies, tapos na ang gawain. Ngayon, may ashfall dahil sa pagsabog sa Taal. Kung makikita nyo, medyo, I don't know. Mamaya pakita ko sa inyo sa labas, pag nasa labas na ako, kasi mas kita ninyo. Pero, try ko na rin dito. Ayan yung, ito yung totoong sky. Ito yung ashfall ngayon. Makikita ninyo. Ayan. See that? Dito na ako, papunta na ako sa lobby. Sobrang alikabok sa labas. Alikabokan kagad tong phone ko. Pasok na unti-unti dito sa complex yung abo. Ito po si Brother Yuri. Sa tuklasin po natin. Yes, makinig po kayo every Mondays to Saturdays 9:30 to 10 a.m. po sa LifeTVAsia. Yes, pwede rin kayong manood via live streaming sa Facebook Live. Okay. Thank you po. Tingin dito. Kahit saan. Bye-bye. Bye-bye. Ingat. Pa rin. Kanina naalikabukan na tong phone ko eh. Sa mga nagpa-picture pala sa akin, paki-edit ha kasi ang manas ng panga ako doon. So paki-edit sa mga nagpa-picture. Char! Ito may galit. Ano ba yan? Yung ash, ito yung, ayan, sa pagsabog. Kapalo, and medyo ano, pero isang, nasa gitna lang naman siya halos. So update, andito na tayo sa labas at ang daming bumabagsak na mga Alam mo dito. Okay, titingnan na. Opo. Opo. ang daming bumabagsak na ano, mga kemerut na ashes. Lalagyan na ako sa buhok. So ngayon, diretso na ako uwi. At itong mga aking bunso, ayan, naka-face mask sila. Kita ba? Isa pa. Ayan. Hi. Ang daming mga fans, mga white vans. Naku po! Char! Oo, unin yung taba. Di ba napapansin nyo sa tuwing nagbablog ako, may mga manlalait lagi sa akin. Nung nakaraan sila, Joel at Kemuel. Tapos ito, everyday to, tsaka si Andre, nanggigigil talaga ako sa mga... Si Andre, nasa dugo niya na yun. Sila nila Otero, no? Magkakapatid. Immune na sila doon. Pero kahit naman na wala ashfall, ano na tayo, immune na tayo sa usok. Ang usok ng sasakyan. Usok na ng sasakyan, dun pa lang, immune na kami. Jollibee Char. Charot! Uy, hindi ka si Mami. Kinakabahan. Alin na kayo. May bakla akong nakita. Ayan no. Hoy! Ikaw pala yan. Saan ang kapatid mo? Ayun, tatawid pala. Andun sa loob. Ayan na. Nandito na kami sa tricycle. Hindi na ako nakapag-mask. Kasi nagmamadali na rin ako. Bibili na dapat ako kay James. Pero mamaya na lang kasi hindi naman naabot. Hindi na ako bibili. Kasi hindi naman naabot dito. Banda sa may doon lang Padasma. Mula sa church Padasma. Doon na lang. Hi guys! Ayun. Nandito na ako sa bahay. Nag-base na rin ako agad kasi bawal si Mami alikabok. Grabe! Hindi ko ina-expect na paglabas ko ng Golden City. Galing, diba, church, mini-stop, tapos to Golden City mismo, doon sa may highway.
Grabe yung mga sasakyan. Hindi ko ina-expect na ganun. Kakapal yung mga ash fall. Yung halos alam niyo yung ilang taon na hindi nalinis yung sasakyan. Yung ganun. Tapos, ayun, yung katawan ko kanina, ang dumi. Kaya pinagbag ko ng pinagbag, pati yung damit ko na nandun na ako sa jeep. Parang feeling ko kinain ko yung abo. Tapos makikita niya sa daan, yung yung parang, siya, nagkakos ng tornado. Hindi magkakaroon ng tornado, hallelujah. Siya, yung makikita niya na pag gumagano yung, yung sasakyan. May makikita kayong gumagano ganun sa sahig na, na puro abo. Ang kapal ng abo, hindi ko in-expect na ganun siya. Tapos, sobrang inuubo na ako kanina. At ilang beses ako napuwing. Nabilang kayo mga 7 beses ako napuwing. Sobrang, di ako nakapag-face mask kasi in-expect ko okay na. Akala ko sa dasma lang. Yung pala, yung ash falls ngayon, yung ash fall inabot ngayon sa may, asan ba to? Sa may paparan niya kay ata, nakalimutan ko na, basta pa north siya inabot. Grabe yung abo. Yung Vulcan Taal kasi sumabog nga kanina at nagkaroon ng alert level 2 nung nasa church pa lang kami, in the middle of message pa lang. Meron na daw, sumabog na kagad daw abo nun, yung volcano. Then, after ng message ni Apostle Ferrol, ayun, biglang nagkaroon na ng balita na sumabog nga yung vulkan. At nanalangin na kami lahat nun. So, ayun, nakakatakot dahil yung mga, yung mga nangyayari ngayon, yung mga signs, yung World War III, yung mga in last year nagkaroon ng mga lindol, ang daming nangyayari ngayon kakasabugan na ng airbase yung Iraq, basta yun, tsaka yung US. So tapos yan volcano so ayan mga Freddies, mag-iingat na lang po tayo ha, dahil masyadong yung abo, yung ashes po, sobrang kapal. Hanggang ngayon, ang kate pa rin po ng lalamunan ko. Inuubo-ubo ako. Tsaka yung mata ko kasi ilang beses ako napuwing. So, ayun, mag-ingat-ingat na lang po tayo, ha? So, thank you all for watching. God bless you all. I love you all. Bye! See you on my next videos.